Kaya pagkakot. Kaya gano'n. Kasi nakasakit. Pagkasakit sa sobrang pagkakot. Kaya. Pero pag kayo, kaya pag iwanan ito, sana makapagsabay.
Number 3. Saan yun? Matt and Jerry. Hindi laban na rin yung asawa niyo. Delmiro, may ka pa. Wala na, may natin. Pabili na na natin. Hindi, mamaya lang ito. Oo, pwede. Pwede. Huwag yung iiwanan yung basura. Okay, dalawa yung salamat. Okay, dalawa. Gusto naman. Careful.